Video, magka-transfer tayo ng pera from BDO to Metrobank online. And by the way, kung first time mo sa channel na ito and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BDO app, nakapag-download na ako nito sa Play Store. Pwede nyo rin itong i-download sa App Store, depende sa device or sa phone na gamit ninyo. Mag-login lang ako gamit yung fingerprint ko. And right away, makikita nyo na yung balance nyo dito. Yun yung maganda kapag meron kang BDO online account or yung sa app nila. Kapag may ina-expect kang perang padala or halimbawa sahod mo na, i-check mo kung pumasok na ba sa account mo, pwede mong i-check yan sa app. At ang gagawin ko, mag-send money na tayo, piliin ko yung other banks and wallets. Send to, piliin natin ng Metrobank. Pwede rin yung ibang bangko, i-double check nyo na lang kung nandito siya sa list sa BDO. Balik tayo, napili ko na yung Metrobank. Next, i-type naman dito yung account number sa Metrobank. Also, yung account owner o kung sino man yung may-ari ng bank account na yun. Para sa amount, ilagay dito yung perang gustong ipadala. Ang minimum ay 100, ang maximum naman ay 50,000 pesos. Para sa send from, piliin dito yung pera o yung account ng panggagalingan ng pera. Napili ko na. Para sa notes, optional lang, so hindi ko nalalagyan ng info. Tap ko tong send. I-double check kung tama lahat ng info. Merong service fee na 10 pesos. So, ang mababawas talaga in total ay 110 pesos dun sa bank account natin. At ang mapapadala doon sa taong pinapadalahan natin ay 100 pesos. Tap ko tong confirm para makapag-proceed. At i-approve to gamit yung fingerprint o yung sa facial recognition. Depende sa kung ano yung sinatap ninyo. At hintayin na magkaroon ng ganitong status. And finally, magiging sent na siya. May confirmation dito, may reference number. Pwede nyong i-save yung image as proof of transaction. Or pwede nyong i-share dun sa taong pinagpadalhan ninyo. Patunay na napadala niya na nga yung pera. And kung may question kayo na meron na akong BDO account, paano magkakaroon ng online account sa BDO or access sa BDO app nila, meron kami ginawang hiwalay na tutorial video kung paano mag-register sa BDO online banking at paano rin gamitin yung BDO app for the first time. Pwede nyong i-check itong mga video tutorial sa baba or pwede nyong i-check yung sa comment section below. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!